so weird. Paano masabi? Stop! Sabi ko na stop! Tuloy po ang kaso. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh my God! So ayun na nga, kunwari para sa school gagawin natin pero ang totoo mag-aaswang tayo ng wifi nila. I-open natin ang wifi ng laptop. Click natin ang network. Bali ito ang wifi ni Aling Marites. Syempre connected na siya dito. Basic na lang ang gagawin natin. Tapos dito sa baba, click network and internet settings. Tapos hanapin natin ang change network adapter. Click natin ito. Tapos makikita natin dito sa network connection dialog ang wireless adapter. Right click mo lang ito. Tapos dito sa properties, marami kang makikita ang connection protocol. Pero hindi ito ang kailangan natin. So balik tayo. Right click mo ulit tapos piliin mo ang status. Under sa general tab, piliin mo ang wireless properties. Tapos dito, i-click natin ang security tab. Tapos, click show characters. Ayan na, nahack na natin ang password ng wifi nila. Nice. Nasya ka ba? Ganun lang kadali, di ba? Na-disappoint ka ba sa tutorial natin? Comment ka na rin sa baba tapos i-like mo na rin itong video na to. Salamat!